Mabay na ako lang. Hindi na kapag ko na yung pre. Ito. May ko katsap ng bahay mo. Ako ito babae ba ito? Mga usay. Ito, ito. Oh, sa mga kadingan niya na pre. Pwede makita daw. Adiman pre, mga usay. Pwede makita daw. Kaya di rin mo niya kilala, taga din eh. Pagka hindi man ko yaman na samar. Kaya mo mo yung nakita. Mga kadito yan ha. Amo ka nilula tulad Dito, ko. Bert? Oo, mga kadito yan ha. Kay- Kunanay pre ha, kunanay kami dito kay mapasyada to ulit. Daw kay... Daw patak trabaho nga di. Si, bukay nga kulo. Wow. Amot bala ito ni Kiriji. Oh, adit pala ni Reggie. May ada nga niya barkada nga mag amo na. Adit pala di nga niya sarap niya. Amo nga tag-tupo niya na. Sige, salamat. Upay! Upay! Ano ko no? Yaday may kin. Adi! Adi pa na CR! Pilit makasakab ya. Sige! Dapat doon niya sa babae. Aw, ikaw ito! No. Hi niya. Mahusay ka man ngayon! Buyag. Eh, sa kumuli! Sa kumuli na Kaya mo muna kakilala ni Michael. Facebook. Chat mga katuloy niya. Bisan di kami mag-friend. Tingnan ko dito yung lipstick. Pinuli niya katag 180 pounds in it lipstick. Ano, timpra nga adam sa gawas. Amo to siya na aesthetic. Ay, nahihaw na tulat lang kay... Ay, ito sa CR kong sangkay. Pre! Pre! Oy, pre. Baka dinang! Naginalo kang anak! Ay, nanamira ko naging kwento lang. Ano na kaya din natitik imong kamit? Amo ini. Ikaw na ngayon ako. Oh, ikaw Michael. Gwapo ni. Ay mo, Adi ang lingkod. Mahusay ka ba rin kaninang pag... Ano ba't na trabaho? Ano man ini? Ari na, medyo iginom kita nga dawa. Maria Josep. Ano na? Ay, hindi ka napagkapat kay... Muna kuman nga mahusay ka. Mas lalaki ka pang kita ako na nakutrahakon. Nukad kita. Ano yung trabaho? Ano ka, doy kunday? Babae ganap ko. Biskani, pusto na ito. Sinilas, oo. Hindi nga ni magpareho. Ay, ko yung Ay, hindi man ini. Pero ito, tigitaan ko. Tanong ba? Ano trabaho? Stigo na yan. Ano na? Ano na nagsabutan? Oh, sige. Yan. Masarit ako taksang kaya. Di naman yan. Magulat ako. Sige. Bakit? Grabe, pero natuto, pre. Sige, kuha. upaya nga di ako ni mo upod ha. Di, rin ka baraka. Ako bahala. Sige. Nano ka? Okay. No. Uli na. Ay, nakiyangan na kay bungoy na pa rin.